on the way kami sa may CCT farm. CCT Lavender Farm, guys. Dito pa lang kami sa highway. Kita-kits ulit tayo doon, guys. See you later. Bye. Traffic. Oh. Ano to? Ha? Diretso ka dyan, diretso pa. Oh, diretso tapos dun sa kabila, dun ka liliko. Oo. Dun ka liliko. Medyo, first time namin guys, kaya medyo nalilito kami ngayon sa dadaanan namin. Yan no. Diyan, liko ka dyan. Straight mo lang siya. Straight, yan. Tapos liko ka dun. Doon. Diyan, magano ka. Yes, diyan. Kalituan eh. Oo. Kapag ganyan talaga kapag first time. Traffic. Ang dami sasakyan. On the way pa lang kami guys. Papunta sa may Lavender Farm. Ang init. Summer ngayon dito sa New Zealand. Baliktad naman sa ibang place, malamig, nag-i-snow. Dito naman summer guys dito sa New Zealand. No. Ang init guys.
CCT Lavender Farm. So, wow, ang dami. Ang daming mga pumunta, guys. Ang daming sasakyan, oh. Hanap pahirapan ulit ang parking to. Ang daming pumunta. Dito na kami. Dito tayo sa my side. Ayan, oh. Ang ganda. Kasi, kaya, libre kasi to, guys. Free. Free itong pag-visit mo dito sa may CCT. Ayan. Ang daming pumunta, oh. Pahirapan lang ang pag-park. Hahanap ulit tayo ng parking. Nandito na kami, guys, sa may CCT Lavender Farm. Ang daming tao. Ang daming tao, guys. Doon, andun yung mga kasama namin. Punta na lang kami doon. At mainit. Eriko. Hindi. Andun sila. Punta kami doon sa may mainit. Ang init kasi. Oo, ang init. Kanina umaambon-ambon. Ngayon ang init na ulit. Hindi, papunta na sila dito. Punta na kami. Ang init, guys. Kailangan mo ng sunscreen. Sunscreen dito. Dito muna tayo. Ang init. Let's go na again. Oh. Dami ito. CCT Lavender Farm, guys. Open lang siya. Pero ang daming tao. Kaya siguro kapag balak yung pumunta dito, agahan nyo. Kasi ang daming tao. Oh, see? Ang init pa. 12 na ata. Oo, ang daming tao. Bakit tuwing entrance? Ang daming tao dito. Field. Oh, doon tayo. Hindi pala, alam pa yan, cafe. Cafe pala dyan. Dito yung farm sa field, yung field nila. Oh, masusunog ang aking balat dito. Wow. Ang ganda, guys. Oh. Ito yung farm. Oh. Wow. Ang ganda. Ito, guys. Ano yung nakalagay dito? Ito, Lavender Farm here. Okay. Ito tayo. I-tour ko kayo, guys, dito sa may farm. At later, guys, picture. Ito yung cafe kaya maraming tao. Doon pa. Yung pinupuntahan nila doon. Doon pa tayo dito. Cafe yan. Cafe. Cafe yan, guys. Ang daming tao. Wow! Ang init! Huh? Dito tayo.
Oh, ang init guys. Dito, oh, wow, dito tayo. Dito, wow. Wow, akit ako dito. Oh, yun yung farm. Ang init lang guys. Ito yun. Oh, ito. Wow, ito yun. Ang daming tao lang. Doon, walang puno. Kaya, tiis tayo muna. Doon tayo guys. Doon tayo. Doon tayo. Oh, init. Buti na lang. Medyo nakaano ako. Oh, ito guys. Puntahan natin. Ang init lang. Oo. Ang init na. Ito na yung lavender. Lavender farm. Wow. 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 Ang ganda. I-tour ko kayo guys ha. Tapos later, picture na. Oh, ito na guys, ang lavender farm. Yan. Wow. Ang bango. Ang dami ring tao. Nandun tayo sa kabila. Hanggang doon sa dulo doon ang farm. Hanggang doon pa. No? Oh. Dito tayo. Dito tayo. Dito. Hanggang doon pa sa dulo. Umaambon na guys, kaya lipat na kami. Umaambon na. Nabusog na ako sa kaka-picture guys. Ang ganda. Umaambon na siya. Daming tao. Okay na yung weather niya kasi hindi na siya mainit kasi umaambon naman. Hello po. Ang ganda guys. O, ito na guys, alis na kami. O, isang ikot pa.
Dito. Ang sakit nito. Ito, ang sakit. Natusok ako kanina. Yung ganito, oh. Guys, oh. Perfect sa mga ano to. Talaga, ang ganda. Oh, guys. Ang ganda. Oh, meron pa dumaan doon. Kaso hindi na ganun nabulaklak. Ito lang. Diba guys? Oh, at least, na-share ko sa inyo ang ganda ng lavender farm. Ganito pala ang ano, ginagawa nila. Yan. I-harvest na rin siguro nila ito kasi gagawin nilang oil, ganon, mga sabon, mga, ano pa, mga perfume. Pwede din, perfume. Sa mga yung shampoo, ganon. Basta, madami. Kaya siguro sila may ganitong farm. Madaming benefits, ano. Ang ganda. Yun. Ganda guys. Ang luwang. Oh, ito. Yung bagong couple. Dito, doon tayo. Dito guys, oh. Ayun. Oh guys, picture muna. Picture ulit ako guys bago kami aalis. Ang ganda. Yung botanic garden, babalikan namin yon kasi kulang kami sa oras kasi may pupuntahan pa kami. Yes. Oh. Nice. Yeah, abang-abang ulit sa mga next videos. Yeah. Ganda no. Minsan, ang ano lang kasi dito minsan kapag maraming kang maganda yung background mo talaga kasi nga lavender siya. Pero kapag maraming nagpipicture, parang ang pangit na yung background mo. Kaya dapat pumunta ka sa may mga dulo-dulo para ma-perfect mo yung background mo. Kasi kapag meron kang background na tao din, parang ang pangit din, di ba? Dapat yung pure na lavender yung background mo. Kaya guys, see you again next time. Oh, bye-bye, Lavender Farm. Bye-bye! Next year ulit! Bye! Ang daming tao. Tapos pauwi na kami. Tapos ng aming photoshoot. Photoshoot at saka pagbablog. Char. Yes. Satisfied na ako sa aking mga picture. Next time ulit. Kung andito pa kami next year. Sana lang God. Oh, dito ang ganda oh. Dito tayo. Ang init na ulit. Ang init na ulit guys. Yan oh, may cafe area. Diyan. Diyan daming tao. Oh. Ang dami. Dito guys. Akyat ako dito. Akyat ako dito sa may hagdan. At tignan nyo. Yan. Iikot ko kayo bago ako sasakay. Wow. Hi fans! Hi guys. Oh. Bababa ako. Nano? Oh. Sabi mo? Toilet? Andun, siguro may toilet dyan sa loob. Ito. Kami sasakyan guys. Alis na ulit kami. Punta kami sa may. Saan banda yun, Di? Sa may banda. Basta dun sa may fishing area. Magbibingwit kami with my attire. Joke lang. Mag-attire ka ng ganito.
Yeah, guys, alis na kami, guys. Say bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye, Lavender Farm. See you next year again. God's will, if God's will. Yes, guys. Let's go again sa fishing. Magfi-fishing kami. Magfi-fishing ako, guys, na nakaganito. Yung mga nakita ko dyan na naka-outfits din sila, guys. Kaya kapag punta kayo sa mga ganitong Lavender Farm, magbihis kayo, guys, kasi ang ganda ng background. Yeah. Bihis kayo, mag-dress kayo. Yung pang-Instagram talaga. Yes, guys. See you again later, guys. Bye-bye, Lavender Farm. Ang daming tao. Bye-bye. Later ulit, guys. Down the years, it's been a ride. And now I'm sorry, I want more. Let's not end tonight. And on as we go, we seem to fight. But baby, that's just the way we love. And only in the dark do we see our sunlight. Home is where we were, home is where we want to be. And yes, we don't have time to say goodbye. And this ain't the last time. Now this time before we go, raise your hands, raise a toast. Time is something special, just like love before it starts to snow. It's crazy how the years have gone. Memories of the drug we're on. But darling, just remember that there's never a goodbye. There's never a goodbye.